Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito in Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amas naragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagahim nyo ni Manong yon, Nemi Ruiz, kung magkablawag iti rembag nga bigat kada kay amin nga sangapada, nasakat pag-share di programa tayo. Share to support Nemer Studio. Kaya't badahanan nyo papagayam ti pagkasalitaan, may kasalitaan ni, sino ba yun? Lando? Nga napauluan, I love you, Ipag. Hala, abay ni Ipag mo, tipat-pateg mo. Padaanan niyo papagayam. Ngayon, sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Lando nga napauluan, I love you, Ipag. Dear Manong Nemi, gagangayak lang nga clerk, iti may isa nga pangopisinaan, Manong Nemi. Gagangayak mit lang nga tao. Nga dito tiga po na no, apay nga kahit kulaan ti simple panagbiag. No pa kahit kumet tumasenso. Maadanak iti napintas, nasyaat, napudno nga asawa. Maadan kami iti oray may sa duwa talong anak. Maadan kami iti kapukbukudan nga balay. Anaragsak. Kan naurnos, ti pamilya nga nakbangunan. Simple, Manong Nemi. Isod ka po nga simple nga tao, isod ka po nga karinderya laang mat, iti mapangkupang panganan, no kastang pangal daw. Nga dito'y ko nga namamo, Manong Nemi, ti babae nga na magpitik ti puso. Nakais-isa, Manong Nemi. Masadag kanya, Sir, sagmano ti paksiyo? 20 pesos, sir. Nagkatawa. Alon, sir? 20 pesos ko na mga 20 pesos. Gusto naman ti kayat ko, sir. Nagsaka ka sa salita. Daga mo? Sali? Siyagmat ni Lando? Manong Nemi, manibod mo't idin kang kanawin na siyak. Wano iso iti mang entertain kanyak, no mayak mangan, dito ka rin dari pagpapaayan na kaservidora. Magusto ak Manong Nemi ti style na. Pasari ito ladag di accent na Manong Nemi akit magusto naman, hambat nga masutil. Bayam sir, marawamak tumit lang ditoy. Danga taga-probinsya ngamin. Narigat lang ti panagbiag mi. Dadadig ka po na no apeng kam titoy. Duwa kam lang agkabsat.
Di manang ko nga Merly. Ano man trabaho ni manang mo? Sales lady. Sales lady. Nagkaskasara kami. uli la kam nga demang. High school graduate kam lang. Ano ka sinuwarte kahit mo nga asawaan mo na makiasawaan to as pagarigan. Kaya't ko't mga opisina. Mga opisina ko na. Ano, siyempre lang di 12 dog. Di position ko. Kahit ko na nasing patakasken ka. Anong naimi, nagbaling nga rin nga singat itong galmay sa kada kami kay ni Sally at idi awisek nga ag-date kami. Naman paisan ko pa nga nabaga kang kuha natin I love you. Kaya makita ka lagi ni mata na ano anyat marikrik-nak. Kastamat ti marikrik na naman nung. Tsaka yan ti makidate kang ka. Nasaan ko ka doon ni manang ko. Kadi, sa pulin chaperon. Bueno, inyat amok, baka nung sa balit pangimpanam kanyok. Hindi kaya tagbaling nga daksang gasat, tikadag dito eh. Nga may makigasang gasat. O sige, di ba gamto kinimanang mo? Ako kuyog nga talo, i-date kayo nga agkabsat. No kasanot kapintas kinasimple ni Sally manon naimi kastamit ka ni Merly. Uwan manong. Talo nga tawen di diferensyami kay ni Sally idinto ta may sala nga tawen di diferensyami kay ni Merly. Pero ka, sino nga tat ituloy ko nga armen ka dagiti dua kung nagtinagam ko. Nga mawangkas kay ni Sally manon nemi ta ni Merly kat agkabaligtad na ni Sally. Saan una nga mo uni nanginat sa una. Idinto ta ni Sally kat talagang nagleeng nga sumao. Makarayaw. Imo naman nung nemi na pang kami timol, nag-shopping kami. Kahit mo sawan, isa pinganak. Dakayo ka ni manang mo. Nunat kaya tiyo. Nakababayin mat. Lando. Okay. No, ano nati kaya tiyo. No saan nga ado. No, okay lang. Gagangila ka sa pulon nyo di iso. Kalagat ang gatang ba di dati kahit nang arawatan manong. Mababay ni Merly saan latan mo na nang impapilit ni ading na. Sakam naman, nagmerienda, and then, intuloy may tinagpaspasyar, aging gawa nun nemi, nga dimtengan ti pangaldaw, na pang kami nag-lunch, di ba isa nga food chain manong nemi. Mababain latan ni Merly. Din to talaga nga narasaw ni Sally. Kaduan nga dakamlatak ni Sally manon nemi agsasarita. Kantong pasarimat kasarita ni Merly. Hi Merly. Hi. Adamat mangi-date kang kano ka? Nuan? Kaya ti magi-date? Nukas pagarigan da mangi-date kang kadi ayaw bambit ni ading mo nga chaperon mo. Ando aram kanya kang tsakayat? Tapay. Akyamas tsakayat. Baka umuno na kam tungarot nga agasawa kini Saling, tisi ka. Hoy, Lando. Because sa just in case lang. No, agdato na kang ka, sungbatan na. And then, no, kahit mo tagasawan, di agasawa ta, umuno na kang ni manang mo. Saan ka mabalin umunamot lang ni manang ko Hore, umuno na kang tulatan. Si kamat at the boyfriend siya kawampay. Uy, saan ka pa yung boyfriend ni Lando? Kastan tumalalabas na. Anya pala kahit mo, nasing patisuna. Uy, ada bendisyonen. Ni manang mo. So nga, una tayo. Ala ni manang, idurduron na. Nawanan sa pulang pa kang kuha na. Baka no, agpili ka pa lang kita maibatam ni Lando. Talaga ate? Kahit mo ni manang Lando, ay ni Lando? Okay, hawang nga rin problema. Ore saan ka nga ay-ayabanin Merlin, nag-date kami. Basta sa mga baybay at kapsat ko. Papatayan ka, no, babaya? Saan ito mapasamak data? Kasta nga rin tinapasamak barang naimi adadahan nga dimket tunuwa. Simingad ti arik na titong galmay sa kada kami. Tanuan niya ti marikrik na. Kastamat ti marikrik na ni Sally. Aging gaman nun naimi nga nananayan nga nagkinawatan di puso mi.
Kat masansan manunaymi nga rakda kami tag-date. Ada digdi kondaway manunaymi nga ginarakop kami. Ada digdi kondaway manunaymi nga agdanang itinapawat dagiti bibigmi no kasta nga agboya kam ti sine. Kurang na layangan manunaymi nga i-check-in ko. Ngam ko nakang ko anak, agasawatan. Oo. Ngam saan ko may paiking kating grande nga kasara. Agkasarte ti West. Gagangay lang ang party. Ang mga antit restaurant. O rin makaalat ang tidwa talong nga mga nakadata. O matindi kabagyan mo. No? O matindi ka di parents mo di probinsya, di ba? Di hangga gayayaban sa dyan. O rin matsyak. At laarig nagpadpada tayo sa gasat. At damat lang din kakabagya ka di probinsya nga alangan mo't na ipagpalay daw no sa dyan ipapanan tayo. Sige. Iba't patek ka, Lando. Kada mo, kan pa-check, kan patek na kapen. Sika ti ragsak ko. Sika ti piyak ko. Yan tangay, si papadubos mo di manang Merly. Nga muna ang agasawang imisuna. Kasta nga rod tinapasamak banong nami simple apa nagkasar. Nangayabak man ka nang umpidar kada kiti ka opisina ak manong nami. Ada dua kada kwada nga nagbaling nga ninong kininang mi. Ada mata nagbaling nga inala ni asali nga ninong kininang mi manong nami. Bale opat lahin ginanganak kada kami di kasal. Kapag kawalang manong nami di simple nga restaurant nga sadyay itinangaldawan mi kalpasan ti seremonya ti kalaysa nga ti huwes. May isa nga huwes tinang kalaysa kada kami. Karirimtengan ti rabii manong nami nag-awid latan ni Merly iti pagkasarada nga kabsat. Dinto tanapang kam nag-check-in iti may isa nga third class hotel kaniya sali manong nami kat ditoy nga nagpatnag nga nag-honeymoon kami. Adamat idiin manong nami nakita nga asideng nga pagkasiraan nga adamat lang ti asideng ti pagkasiraan na ginagkapsat. Dati planok manong nami agkasera kami nga agasawa iti asideng ti pagkasiraan ni Merly. Alangan met no may mesat pagyanan mi baka kit no ibagadang dua uno agkapsat ti nasawa. Mano, amumunti kahit ko sa manong, napindas mo't karod ni Merly. Sa akong pay boyfriend na. Anya tamok, baka no. I love you, ipag ko na to. Iso nga roda kasta tinapasamak ba nung nami, nagdan na kami agas-agasawa kini Sally. Agadan ka mga rumuari ti bigat, mapanagtrabaho. Iti karinderya ng pagtrabaho na servidura. Mapanak ba't mga opisina, kat sadyaya ka mangal daw, at darigidi kong dawa, syempre, ngagkalanglang ka mga manganta, asawa ka mga ruden. Ororayak to manong nami, nga rumuari suna, ag-off isuna, ta alas 6 off na, kat siya kat alas 5. Tat nung mamaminsan lang, manong nami, ti panagkuyog mi, adamatin na, ginatang ko ang service sa carco, nga second hand ng kakotse manong. Daga sa mintumat iti department store nga pagubraan ni Merly kat agkakalugang kamto, malibra isuna. Idaga sa minton iti kasera na, sa kamto nagtaros iti kasera mi, iti asawa. Ayun ka manong nami nga da nagpitpiti iti saklot ni Sally. Mano ti kayat mo anak? Tinamag na kanya. Kapag siyak na anak, putot ko na ma. Mano ti kayat mga anak ta. No, mano isagot niya po Diyos ka data. Mano kaya dit kabaylan ta. Talo, okay na. Saan na katang marigatan, Lando? Okay na talo. Mga asin na po Diyos. Agagagatakmet. Siyempre, kahit ko ti may promote, saan to lang a clerk, duwakil man no at sweldo. Kat siya nga no, ganakakton makatrabaho to pa eh. Nagtrabaho ka to ba ya? No muna kat siya kung tinagbaling assistant manager. Ha? Nagbalin ako ng assistant manager iti karinderya. Kaya dinakayat ng ibatan ni Nana Berta.
Kabukan niya kat adot maawis ng customer. Gabot na pintas ka. Baka hanitan, gabot ada asawa mo. Oo, apay ko man, ada asawa. Nalaing akbat nga mga loko iti Rick na dikit customer nagsublida. Baka siya to pente. Agbaling nga manager. Huh? Adaranta ni Nanang Berta nga mapahalin dumanon sa dia abroad. Dikiti mapahalin dumanon sa dia dikiti anak na. Kat siyempre, kasanon lang, ilako na kanyak ti karinderya. Ilako na kadata ko naman. Kaya tangatang? Dikit kayo ito nga sawen, talagang makita ti asenso ti biyag ta. Biyag tayo. May promota, kasi balingkat numatan nga owner and manager ti karinderya. Iso din nga ipasngay manunay mi ni Sally ti inoon ng anak mi. May iso da ito ni John, ni Rolando Jr. mano. Iti mabalingan na panawan kasapulan ti yaya. Kinasarita mi ni Merly manunay mi. Ano mano ti sweldo na iti department store nga pagpapayan na. Nayon na mi. Ta isulangin itagbaling nga yaya ti kanakan na. Tapno maituloy ti asawak manunay mi ti panagbalin ng assistant manager iti karinderya. Imanugot manong. Mayatak. Tamo gusto ti agawawir. Isak ti makaamog ni John no mapangkag trabaho. Kanito na agawid kayon, adda kayon. Agawid at tumatin iti kasera. Naibaga edi manunay mi ni Saling panahom ti kasera manang. Dito'y kamaten. Saan nga mabalin kababain? Ano ko mata kababain? Baka nun sa bawan na giti tao. Di ngamin lando. No, kanyak lang kata kaming agasawa kaya napipintas na dakad toilatan. Tadi ka agawawi din, di kaseram. No, bampay walking distance lang. Imisupe na di pagkaseram. Basta, maiklat agayawan ti aldaw. Sige, ang dagat na baling nga pilitin. Kababain Managbabain ka kami unay manang. O nga pala, adan anak mi. Baka sumarunong kang tumating ng gasawa. Sino pa iti mga iwan, kini June o gasawa? Ikita, magkita kam doon natin, yaya na. Naswaldon mi. Kayat? Pwede mo kayat. Basta. Kasta nga ruti-ruta manunay mi. Nukasta nga agrubrubat kami nga mga nagtrabaho, adamat na ni Merly manunay mi nga mga sikaso kini June. Ison tumatan ti mga rapin nga agdalos, aglaba, nakalutunto pa yan manunay mi, nukasta nga sumangpad kami iti sardam. Makipangan, sakbay nga mapan iti kasera na, agakalang langkam to nga talo manong. Kargan tumat ti asawa ni John, uno saan kat no, halakit agloko-loko, agyan iti crib na. Aging gangadan may sa ngatawan ni John, manunay mi, napasarunuan, ti may sa pa nga anak mi, idi, daadan duwang atawan ni John. Babae maten manunay mi, ti si marunong anak mi. Kat siyempre, sa lutsudak inipag ko, ipag. Ay, bayaw, kayong. Di ka di man lang marigatan? Ti anya, siyempre, doon ti aywanam. Kayang-kaya, klando. So nga akong pag-awan ti Ruben nga magdanagam. Baka da kami taking basol ha. No, apay nga saan mo nga panunutan ti impukot mo nga pakaragsakan. Baka no kasto nga trabaho mo kat isumot ti pagsardingan di kita agar-aram kayong ka. Ay, kayat ko pa eh. Ano ya? Kayat ko pa ya. Tap na awan ti makadisturbo ka niya. Handa ka madlaw may paspasyar no kayong takaseram. Kadamat na kita bang pasyar ka niya. Handa nga agbayag. Apay med. Basta. Didak pa kadanagan. Ipatpatag ko di kita ka anak ka. Kaso nga maasikaso da nga na yung bag. Ka anak ka kida.
Napigid nga dyan ipatigid nga, iwanan nga nalaing. Ibat patig ko trabaho. Gabot ibat patig ko. Di kita iwanan. Ito na minsan manong naimi nga pagsasalitaan mi nga agasawa ti may panggap kini Merly. Anya tati talaga nga ranta ni manang mo. Rantangan niya. Siyempre, duat anak tan. Manayonan tawon na. O, bakit nga balasang? Ubing met pa ya. Tawari into na dan talong anak ta, tatalot plano ta. Ya? Baka into na graduanan ni June. Uno saan kat adada amin iti elementarya. Manong tatawan ni manang kon. Ubing pay. Sa pabinpinas malata, pabinpinas. Siyak manit, gabot agan anak. Sumabchabi ngim ni manang ko suming seksi. Kastaman ti madlaw ko. Madlaw mo suming seksi ni manang ko. Siyak lumuklok mo ka. Baka adad nga kay kahit mo ni manang ko siya. Doon talaga pampanunutin mo. Awan dahi ti panunod kenrik nagsali. Isumatyan mo. Ngimala, amo pa kadangagan ni manang ko. Pagyamanan takid di, taadakas ken ko nga ipag mo. Nanayunan pa iti anak mi manong naimi babae manen. Iso da ito ni Mimi. Gusto na nagpaligid akon? O sige, gabot at talumit lat plano ta. Dapno kabaylan ta idang ikadinaranya ka masagbayan. Ay, numayan akon, makapaglaygit akon, kinagsubli akto ni ti karinderya. Apag isuntumatin nga, agpakada ni Nana Berta. Uy, si kanton ti owner, ken manager, ti karinderya. Ore karinderya lang, yung sikat, naganar. Baka adadan to nga paganarek, into na siya kon ti aking kukuha ken siyak ti mang manage. Ang gayam, kasano ti presyo na? Nain-inot akon. Di mo adlaw? Kada giti sweldo ket jak alalain tayo imen menos ko iti pangbayad ko iti right siya akong tagtagi ko binaloran na iti lunglungan iti paglutuan iti labisaan tugaw kaya na iti naikapet di daga agad hanamat nga kukwa agup upamet di basit lang. Okay. Ding, si kanton ti manager. Nangat-ngaton ti posisyon mo ang imsyak. Kasta nga rod tinapasamak manong naimi. Di makalman ti expenses mi. Imasen sumet manong naimi. Ti trabaho, gabutan na ipromota, di makal di sweldo. Sa mesa, kukwamin, kanisali, ti karinderya, nga iman manage na manong. Sa gimanar nga talaga. Kinabudno na, at extension na manong nemi, impalawa na. E dinto tati ipag ko manong nemi sumati warung gauran nga mga iwan kadagiti kaanakan na dagiti anak mi kat nung hasta nga sumangpat kami nga agasawa manong nemi dito pagkasaraan mi pinalaw mo pa yan at pagkasaraan mi manong hindi ko kat talulay nga kwarto manong nemi iti ino ko para mi kadayta nga pagkasaraan mi di makilin imadun nga kwarto limawa di makil matipo upami manong nemi okay lang ko namin sumabat tumater manong nemi dagiti anak mi oy ni June Lily ni Mimi pakaragraksakan mi manong nemi sumabat da nga nakalabardan nakadigos da nakabangbangludan nakalalaing ni Antida ng mga iwan kadawang istimar kadakwada. Iyo, po nabanglo dagit anak ta, sweetheart. Pati ti Antida nabanglo. Muna, no nabanglo dagit aywan ko akit nabanglo akmet. Okay, so maragta nga din.
Yan, ay nako na gidasar. Tamangan tayo. Ipag, kayong, di ka di man lang marigatan. Taada ka din reklamo nga nangigyo. Nabagsamat ang sa aming inyong Kristi sweldo ma. Ano di pa kadalakan ti sweldo? Ano ko mga rati kwarta? Alaman? Libre mati ka na. Mambigarak dito, mga aldawag dito, mga rabigak dito. Sa aklagawin di pagkasarak no maturog ako. Yan tanga kit limawa matanti pagkasaraan. Ang damat bakante nga para kang kakwarto. Dito kan. Di ngamin, sali sweetheart. Yung sumati bagbagak kinimanang ko, sweetheart. Ngayon talagang di na kayat. Sabi kami nga, di mo kayat. Ipag. Basta siya kayat. Amo kun. Baka ada dumandanon sa dikasera mo. Di mo panawan. Kasta mati bagbagak kinimanang ko. Adda kung kuna na. Diyak mo Basta jayak lata. Diyak pa kadanagan. Umayag dito ti aldaw. Agawid ak tirabi. Tayang maturog sa jay. Kinapudno naman nung nemi di agbasan. Dagiti anak mi. Kaslan ni Merly ti panakainada kabuta. No kasta nga assignment na ni Sally tumasadag kadakwada. Nakatulungan kayo, siya, magtulong ka na kayo, ang tangi, kadadak dito yung terapi. Nilatan, auntie, nalaling ni auntie. Ush, nalaling pa yung auntie yung siya ka mami yo. Gawin. Alawin, duwa ka malatang aro din. Nasa asidag sapayan, tinirik na yung ni auntie yung siya ka mami yo. Uy na, tanapapaot, tikad ni auntie yung siya ka, mami. Ano ka papaot? Ikuin, manulang oras, sakbi nga maturog tayo. Kabigatan na. 30 minutes lang. Sakbi nga, adan tumanin ni auntie. Agmalmalim kami kada auntie. Ang kagmalmalim atam, ang kangor agbasa, natakuy-kuyugan na kami ni auntie. Bumantahin na kami sa eskwela. May isang eskwela at pagbasa kami. Alawin. Kung nadapigid di nga duwat asawa ni daddy. Ano? Ano to ka na? Suko na ka. Ada pa araan anak. Ada pa raaw awir ka no. Talay bagbagay. Kasi di bagbagada ang panak mo saan. Ano nga asawa ni daddy ni auntie. Auntie Mila Isuna. Ano mi Ano't mo ko nang ka na di bagbagada lando. Ano na? Di mo nangeg? Yes, kasi lajak nangeg ka. Di ko na daddy. Dua kanot asawam. Sally ken Merly, ang kapsat. Pati ning ipag mo kano ket asawam. Kana yung matsong batyo. Itsang mo namin Tagaw awid mit ni auntie di kasera na. Kada sumid lang nga hanga kayat ng tiyo tayo umyan dito Tama nga nung kastamat ti bagbag haligiti mo ni antiyo. Sa bagay. Oray umyan dito daddy apay. Mapamumot ka idano ka. Hindi umadu kami nukan. Ada kabsat mi nga kasinsin mi nukan. Kabsat nga kasinsin? Uwen. No, ganak kay kamat ka ni auntie. Di kabsat mi ti ama. Kasinsin mi nuka. Kabsat nga kasinsin. Talay pagbagam dyan. Halalay sarting tayo dito nga topic. Manong name at the identity Porcher High School ni John nga inauna. Ititadaban madlaw ko ti asawak manong. Sweetheart, marigatan ka di trabaho? Api ko nang marigatan na. Umumaras ka. Ha? Bigang ilang dito Hindi kahit nalukmag ka. Gawa talaga nagkangarudan. Ilintutan ni manang mo, kahit sumiksiksi. Sikan samat ng sumiksiksi, sobrang sexy. Awan na nyaman na rito Lando. Di nakapakadanagan. Ay pagpakita ka, di ba ti doktor? Hindi nakapakadanagan ko nakman. Marigatan ka di namang manage sa negosyo? Awan padakadanagan ko na. Ngamiti may sangal daw manong namin tawag da kaniyak.
Adak dito opisina, intawag da kanyak nga intaray dito ospital, di sali manong. Nagdadarasak nga ron nga napan ti ospital, manong nemi kat dito nga nakakwatak ti palimad ti asawa. Dagayam, breast cancer naman. Hada ni ti mauding stage. Sali, apa yung talangan na muwak? Nasaysayd ko mapay no sa mo nga namuan. Kansa niyo mamuan. Nagpapakasakmat. Ngam siguro na ito yung tinituding nga pagpatinggaan ti amin. Lando, no. Saan nakayat nga mapukaw, Sali? Nagito yung nagitan naktang kinuyog ni manang mo. Daddy, Mami, John, Mami, Lily, Mimi. Hindi ka sasad ni Mami, apikas at langanan. Mami, saan na kami nga panawan? John, Lily, Mimi, Mami. Napahot mo din. Di man nga tawin nga. Palang ipatig ko ka na kayo, anak ko. Palang iparignak, ti babateg ka nung ti may sangina, no mapayad ado ti panawan ni auntie yung gamitis siya. Purcher high school ka, June. Anak ko, Jack, kumamit kayat. Ganda ito ikit pangandeng ni Apo Diyos. Santay nga mababalaw. Kan mabalbaliwan no anyaman ti plano ni Apo Diyos. Para kada tayo, anak ko. Yan tangay na ragsakak. Namang panaw ka na kayo. Gabatasan na kayo nga baybayaan ti amayo. Nakasaysayat nga ama. Kanada ni Antiyo. Nga Antiyo nga saan nga mang baybay ka na kayo. Pati rabii at danto ni Suna. Saan nga gaw-awid. Di mo ko nang tigas na, Sally. Ate, sabi ko mga tiyak kagawid. Kaya dapat pagkasaraan. Ate, sa mundo ko mga baybayan ng anak ko. Itultuloy mo to, ti mga sikaso ka na ko ada. Ti mga tulong iti assignment na. Sa mga baybayan ng anak ko, ate. Anak ko, singsingpet kayo. Itultuloy iti singpet, panagsisinakit yu, panagpipindatag yu nga kakabsat. Ipas nagyo nagbasa. Saan ka ito mangmangted ti problema ni daddy yu kay ni auntie yu? Lando, saan ka nagpakada? Taigawid na ka, Sally. Saan na kon nga gawid? Marik na akon. Nabandog akon, nabayagan nga gipipturak, nga italaga maamuan nyo. Hapi nga nga italaga na mami, tap na mamaminsan nga agladingit kayo. Binayak nga sinulok tinang sagaba, iti man nga tawan. Iti, mandog-talak na ito yung sakit. Hapi nga di mo yung bagatap niti kasta kumakit, impagas na ka tinalaing nga doktor. Nalaing manunusahan ni doktor, no talagang isuntin ito din nga oras ko. Ulitek na nagsaka nga mangpanaw ka na kayo tamok. Tamok? Nga nasihaan. Di mo panawag. Di mo baybayan di kita nagta.
Kad numangalakan tuman ti kasukat ko. Saan mo nga isabsabali? Samon nga iyad atayo. Nimanan ko kin siya kat may mesa. Ay, sali. Sa may magmakatikas ta. Amangan no. Ibaga nilando nga. Basta ate. Please. Mukmat ket. Nga dati po na no apay nga saan ka makinubyo. Diya kahit nga sangitan dak. Di papatay ko. Agaman kayo. Tanudak sa anak ton ngumanganges. Agin inaanak ton. Awan ton ti marigat. Marignak ngarigat. Kan sakit. Iso nga kayat ko makita ti isam yo. Sakbay nga kidemakon. Sali, sa mga sawan neta, lando kayat kung umisip ka. Kanagkari ka kanya. Agkari kayo kanya. Kahit kung nga dahi dati maudi ang mangag ko ka na kayo. Kasta nga rod tinapasamak manong name. Napukaw min ni Sally. Awanin ti ina, digiti anak ko. Nupay ko na ni Sally idi, manong name nga umisem kami nga saan kami nga agsangit, ngam kastaon iti sangit mi manong name. Siyak nga asawa na, nagan anug-ugak nga arig na, nga gwalwalaan. Kapot na sakit para kanyak manong nemi nga nakapuka ko ti babae nga patpatig ko unay nga ina kita anak ko. Unay kita anak ko manong nemi unay dala iriyaw ti sakit. Kamarikrik nada ti ladingit kamarikrik nada. Idinto tani Merly nga ipag ko manong nemi. Adaman luwa makita kang kuhana nga mawagwagwag matyabaga na. Ngam awan tumangig ko nga sa ibek ken anug-ug na. Ngam pa-check manong nimi, kas kangina digiti uni na amamano sumungbat ka naguni. Kas tamat tinapan nakapaidam amangigam digiti sa ibek na. Ngam dakkel ti pamatik ken pa-check gano kasanot tila dingit mi kas tamat tila dingit na. Tanapukaw nan ti kakaisuna kabsat na. Nga kinabadangan na kalpasan, iti pa nakaulilad ang andemang. Awanin, kapsat na, ti ina, ti kaanakan na. Nga masapul nga awatan mi, ti kinapudno, manong nemi, agbiag kami nga normal, may masalang ti awan ka na kami. Inexulin manong nemi, dagidanak ko iti pagadalan. Intultuloy ni Merly manong nemi nga ipag ko iti nangiya tulod kadakwada. Ket gabuta dadakkel damaten manong. Adan dagidigon daw nga masulod damat langin ti magna high school da nga rod aminen. Eden to ni Merly manong nemi ison tinagsusuro nga nang managean iti karinderya. No pa Japan naka-assistant, idi ni Sally manong nemi, idi simukat ka ng manage, kabayatang nagsusuro pa lang ni Merly. Di masusuro ni Merly manong nemi, ti agbaling nga manager. Ison iti nang manage si Mublat manong, iti karinderya. So nga gagandang kam na ko nga rumwar, ti bigat, manipod iti pagkaseraan mi, idagas mi manong nemi dagiti ubing iti eskwela sakon to idagas manong nemi ni ipag ko iti karinderya sakto maten sumrek nga mapan mga opisina. No kasta nga bakasyon manong nemi kasti dati nga raramiden mi idi agkukuyog kami nga mapan iti mall, shopping, ang mga niti restaurant,
Ada pa yan di kiti kundaway manong nemi. Nga kayat di kita anak mi tagbuyo ti sine. Agaabay kam to. Pagbaitan minto kini Merly di kiti taluan anak mi. Ada man di kiti kundaway manong nemi. Nga maputak langin. Nga dakam gayam kini Merly tagababay. Kat kunaklan no. No ni Mimi manong nemi ti kababay ko. Tam. Ay, kas di nga panagyami. Ni Merly, ni John, ni Lily, sa ni Mimi. Uno saan kat siya, ni John, ni Lily, ni Mimi, ni Merly. Madamat na di ka di gondahoy manong nemi. Nagkaabay kami matan nga ni Merly. Kaya mapupuutan manong nemi. Ngagigamak, kapos pasilan ti dakulap na. Nga dan di ka di gondahoy manong nemi. Ngakbayak iso na nga awitek, nga mamuluyak ti buok na. Ito no kakad mapuutak. Timat gaya may ipag ko dito. Ay, sorry ipag. Abay ngamin nga, sikat kaabay ko. Saan nga ni? Imakar ngamin ni June. Sakit imakar ni Lily. Sa imakar ni Mimi. Iso nga napanan na ko mga ron no, sa nga kabay. Nalungkod di kita anak mo. Abay nga nalungkod na. Sut-sutilindak. Apa sa sutilindak ka? Magbagam. Ni, ikal kalikagum da nga ron ti panagkaabay ta. Ore kasto ka nulaeng nagkaabay ta. Nagboy ti sine. Tano maantayo kat saan na nagkaabay. O matsabali nga pagkaabayan ta. No agdara-drive ka. Ni madyon ti adati abay mo. No may sa kadagita anak mo. Pasensya ka kadagita anak ko ha. Okay lang. Madagsa na anak iti panangakbay mo kanya. Ay, sorry ah. Umanilatan ng tatpatam ti takulap ko. Pasensya ka na, ipag. Nagbanglo ka, ipag. Kasano ko mga jakag pabanglo, kababay mo ta. Kas do'y nagnanaro na kita, ipaabay dakkan ka. Madagita anak mo. Malagip ko manin kapsat mo. Adadang ko, naragragsak ni Sally. Iti ayan na itanong. Saan tayo na nga nalaglagi pa yun, basta agin inangan. Sige. Kung gaya, tinaminsan nga nalipatan di cellphone mo. Abay. Ring nga ring. Kahit. Gabatarang nga ring. Sinong bata? Oh. Sorry ah. Sino na dyan nga Nancy? Nancy. Sinsinan da dyan. Nancy nga ron. Apapain na kidin. Ano dyan ka nung masawan? Awan? Hanga balik. Hanga balik ang ibagbagam. Ituloy kong dumadlat ng kasera. Naping amin nga timmi po na ka, kada kayo. Dadat na uding imbiling ka, tikabsat mo, di ba? Sakat man suminan, basta. Makakit mo ato digay kay mga apakan niya. Baka already si Bibiyag pa ilang di aading ko ka. Adat chicks mo. Ha? Saan nga po na tayo ipag? Ageng ka manong naming himpay-pay suna. Banang agriri manong naming dikit anak ko. Daddy, John, kumusta pa nagbasa? Ako ang pagdanagan nyo, di pa nagbasag, Dad. Napas na ikak. Dakon second year college.
Barukan eh. Guwapo ka kas kanya. Baka, adot chicks mo. Da kayo ha? Na? Uri di si bibek pa ilan ni mami. Baka no, adot di babae yun. Yung saan po doon na ita? Nakamong ito na ita. Dada tayo bagbaga ni auntie. Ato ka na madugtog talan na, no, malipatin yung cellphone niyo. Ada Nancy, ada, ano niya, Eva, ada Mildred, ada, sino ba na niya? Gaganging ada na kita, mangsut-sutil kanyak, nang rona itata, mudan nga baloak. Hindi, ada pala ni mami, yo. Ada na kitan. So nga ron nga, ada chicks mo idin. Sang kong chicks ita, John? Nagbalinak nga napudno kini mami, yo. Kada ko manita nga, anyo ko manita nga isyo. Dada nga rin pag imunan ni auntie. O pag kumanaskin nga agimon ni auntie, kanagita nga tungaw tawag. Dayo ka di maawatan, hati? Anong maawatan kay magbagam? Dad, imposible agpatpatat nga lalaki. Kanda dapat ko na idin ni mami. Saan mo nga sapsabali? Sabi nyo, ada rantam nga mangsukat kini mami? Saan ka di pala nga ni auntie? Sabi nga papilit yun auntie yun kanya. Ay, sa amin nga papapilitan. Sabi nga rin sa nagkakamatin nyo. Sorry, Dad. Sabi nga di yun saludsudin kini auntie yun. Ano nga saludsudin nga auntie? Kaya't nakadin auntie yun? Obvious mo, Dad. Saan nga nakiboy-boyfriend? Arig na ad-adda nga, isot na nga si kaso ka na kami. Kasi ad-adda nga isot inami. Ngam di mami. Makabasol kayo ka ni mami yun. Kung ayete kasta. Ibag among mati mami dahil takit. Dakdakkel ti panawon na anti. Kada kami nga misuna. Digat kahit nasawan nga da panang babalaw yung ni mami yo. Saan nga panang babalaw? Ibagbagami lang, Dad. Ano nga itati issue? Nasurukan nga makatawan si pudawanin ni mami. At kada direktor ko iti high school. That time second year high school ako. College ko na. Second year college ko. Kasi nakarot pa lang harot pilyan nyo. Day Nancy, ni Eva, ni Mildred. Sino pa? June, no sino man di kita nga babae, mangsut-sutil da lang, nang nangruna itatamudan nga balo awan ka na kuhada. Sino nga rod na awan ka na kuhada? Kadapi nga di mo urayan nga. Ibagak gusto no? Sinulsud mo kadigin ni Antim? No kayat na? Si kalatororayan na dahan. Narikatyo ka din ang susurun nga ayatin nanti? No kasunod pintas ni mami, kastamat kang kuha na. Virgin pala isuna. Apay pagsapol kabila sa bali. Saan ko mga nadat agbalin nga problema tayo? Saan ka pamilya anak? Orayan nyo lata. Saan kayo matagtagan? Kat no kasano nga roden, Dad? No ni antit matektekan. Anya ti kahit mo sawan? Kasano no isarding nanti mga sikaso ka na kami? Deta matibagbaga na ka na kami. Drakkel kayon. Ag-college tumatan ni Lily. Sumarunong ag-college tumatan ni Mimi. Agraduarak ton. Sumarunong agraduar ni Lily, santo ni. So nga saan ka nun, nga aywanan na kami. Di ka numatan bukot na kaparagsakan ti panunutan na. Agpakpakadan ni auntie ka na kami, Daddy. Problema na kit susulduak mat. Saan nga tasweldo na sa pulan, masapul na kang ka. Sige, Dad. Alangan met ni papilit makada kayo. Ti tao nga saan yung ipatpatig. Ang mga makabasulan minto, no saan kayo nga naragsak.
no mapilpilit kay ito lang ang mga asawa kini auntie. Sige dad, saan kunton nga takamate na ito nga panag? At kada kayo matlag desisyon. No dumteng to ti aldaw, nga awanin ni auntie, no dumteng to ti aldaw, nga mangisangpad kay ton, iti kasukat di mami. Kinapudno na manunay ni Nancy. Ket nabin aduna kon nga sinulisog. Ideal si bibiyag pa lang ni Sally. Nga dinatayin ni Sally manunay inyad-adda ng tinang sulisog kanya. Kaupi sinaak manunay ni Nancy. Kinapudno na kaya talaga bilang ko nga disturbo isuna. Nagkaroon na ito. Ay, Lando. Ay, Nancy. Kaanon to nga umanugot ka ti awis ko. Sigamat awalang out asawa mon. Opisina, balay opisina pa ilang tirutang. Diyak pa napukutan na puros nga simurot ka kadagiti padang na lalaki nga dapat naggimik. Or itataawanan ti asawam. Apay. Ada ka din napasamak yung kiniipag. Nancy, nabi yung pintasak ni Merly, di ba? No virgin ni Merly, kastak, men. Wano, ni ka di antida, ti kayat di kita anak mo? Baam, taisagand ko ti bagi ka na kita anak mo. Tapno awan tagbaling ang problema ta. Okay? Nancy, amom no kahit ka ko mga tutupan, hindi ko mapailaan. Hindi si bibiyag pala ni Sally? Oo, no. Itakid din ngabutan nawayakan. No, idi, sila, may taklat tamang mapilpilitak. Siyempre, pagyawanak ta sa anak ang tinutupan, tinutupan nak, nagbalin ako mga kiridam. Nagbasol ta ko mga padpada. Ngiminururay ka. Oo, ngimsang kong indaw-daw at nga madaan tinakana nga sakit ta asawam. Lando, siyak din na ikari. Nga may kaduwang ayat mo. Katsang kantong magbabawi. Ayan. Papananta. Oo, kastaman ko na ka. Oray sa din, no? Iti pangiparam kanya. Oray sa J-Heaven. Iti mo na gundaway manunay niya pinugustuwak ni Nancy. Wayan manunay mi. Tinawagak ni John. John, Daddy, maladawak ng gawid. Itabang pa'y dad? Overtime? Basta. Badang, ano date yo? Sino ka dakwada dad? Sana naskan pa nga magakain ka na session, no? Basta ipakamo ka maladawak nga gawid. Awan sa baling aramidan nyo ka nagdikapsat mo, di mga sikas at eleksyon nyo. Okay? Mga kay tulatan ka daan team. Kat palubusan nyo tumulatan nga mapanidya ka sera na. Drakkel kayon. Irekapyo, itrang kayo, dagdiri daw kang tawa. Adabukot ko ang tulbek. Saan kayo ito nang madisturbo ng gawid? Sige, Dad. Nabang kamay timay sa beach resort kini Nancy manong. Ilamon takang bailayang iti babay nga mismo ta inuray mi nga limnek ti init. Manong nemi saan nga nakaskas daaw no umarakop man nga agsadag ni Nancy iti barokong ko. Pinulubusak lahat. Nga digde makikita ka na kami manong nemi siyempre patyanda nga relasyon mi. Nga di agsip ngeten manunay mi napang kami iti restaurant iti dayta nga beach resort.
Di makigtutak manong nemi. Kadigitikas kada kami nga pihir by pihir. May sa kadakwatan ni ipag ko. Oh, abay. Abay lando. So na nakita mo, takas lawat kas nakakigtot mo. Ija ka manda. Di soli ti akan laod nga soli? Abay. Amomok ti babae. Tinalyaw ni Nancy. Ah, niipag mo. Malasin mo? Malasin ko. Nakasasalitak batan kit niipag mo. Wow. Kung ang plano nakasingsingpat ni ipag mo, no? Di ba? Sikat akin istorya nga sa ano na nga maununi. Nga kasla nagbalin nga man heater. Nga hanga na kinubnobyo. Nga nada nga inkaso na nga impateg. Ti obligasyon na nga kas yaya di kita anak yo. Sa bagay. Mangantan. Sige, mangantan. Inibakapakan kami manong nemi, inawis ng butmanen ni Nancy, tigid di baybay. Kaano tangang check-in? Agawitan. Sweetheart. Nakawagan ti sweetheart. Awan relasyon ta. Hindi ito'y mabitlang. Sino tawagan? Tawagag ti ipag ko. Gimon ka? Lando. Siyak. Ano nga nin Merly? Sa bagay, hindi ko mapailangat nga tinutupam ni ipag mo. Anong shoot kayat mo kuma? Hello? Lando? Ayan mo. Pagkang salutsudan mo sa dinutayan ko. Awan akong sadya bala, hindi kasera. Kasera, yung pananawak na kita anak mo. Kinapod no na, saan ko nga kinasahong idanganangan? Kapot ada date mo. Pinanggustuhak. Mamang pangamin nga, rang-rang-rangan na. Sino? Ni Roger. So nga dahil may isang restaurant sa may isang beach resort. Naka-check-in kayo? Saan? Agawid ak tumitla dyan ka serak. Imposible. Kasi na check-in na ka. Hindi ako man check-in na. Agawid kan. Ngapay nga pagawidan na. I love you, ipag. Lando. Gawid kan. Kitsi ka nga ron. Dahil ka ni Nancy. Amom nga daaw. Nakita kayo mat ka. Diba nagsadsadag na iti barokong mo? Idigid ti baybay? Saan kong ipatpatag ni Nancy? Abay nga nga asjay. Isul bang ipatpatag kanya? Abay nakidate ka? Kitsika abay nakidate ka? Tiyaman maoreng amin nga bagam kanya ti I love you. Alangan mo ta siyak ti mga bagat I love you kayong. I love you, ipag. Kaano pa'y? Alangan mat nga bagak ng hindi pa'y si bibiyag ni ading mo. Kat siya, hindi pala si bibiyag ni ading ko. Hoy siya. Ha? I love you, ipag. Kayong gawit ak nga ro din. Urahin ka siya pagkasaraak. Gawit dan sa dibalay. Di pagkasaraan tayo ka nagitan nakta. Sa jetan. Kayong wanipag. Alam ni,
Ano, panawa ko ni Nancy dito ita, dadantag kalugan ti Kotsek. Alam, ba't na nakakamabayin mo't ka ni Nancy? Sige, nusak di mo na, urayan ka sa dyan, idya ka sera tayo. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi imununa nakadanon ni Merly iti kaserabi. Isun tinangilukat iti ridaw manong nemi ta inururay nag. Hindi makita na ang kodsek manong nemi na sumungsungan. Inururay nag kanon iti ridaw. Iritatol bakak kuman ti ridaw inlukat naman. Simbre kakit na ginarakop kami manong nemi. I love you, Ipag. I love you to kayong. Yan naglana nga nakapapakot di kiti bibig ni. Maragsakan itan. Ti kapsat mo. Ti asawak. Ti ina di kiti kanakam. Wana. Dadangar tinggal kalikagom na idi. At dapay la angis na. Diba? Baga na kang saan mo nga sabsabali. Talaga. Nga plano ni Apo Diyos ti amin. Kat nakaimimbag unay ni Apo Diyos. Talaga nakaimimbag para kada tayo. Api ko na. Naikari nga talaga kakasdya iti pagpatingan ti piyag ni ading ko. Tapos di kasta, kat siyak maten tagbalin nga asawam. Tapos na may tultuloy ko nga mang tanipato, mga sikaso kada kiti anak ta. Aganak kamet. Ha? Tadi mo kaya't madan mati anak? Nga kapsat nga kasinsin, nagiti anak ti, anak ti kapsat ko, agas ko na ni John. Ano agasawa ta, kitaganakak, kapsat na ti ama, kasinsin da. Bimayat, awan sabsabali. Iso nga ramidan tan. Abay nga, sinakroy na kakasta. Iti silid. Inutukit mo nga silid. Iti silid ko. Diyak kayat iti silid yo kinisali. Tama yung kabuteng mo. Anyata mo, baka bambantayat na ni Sali. Baka biglang agparang. Napamukit nga minin patugot keng kuhanan di cellphone na. Apay, tek-tek sandag ni ading ko. Nalibagbaga na. Ate. Ate, dito na me. Wala. Ganun sumbat na. Sunod na yun, nanaking ka? Haan. Kahit damo nila kay kukunana. Naling kamot gayong nagpakatawa. Kung nalan ni Saling ading mula nagpakatawa. Alay, makikiag nita, lando. At kasta o ni daragsak ba nung name di kiti anak ko, anak mi, iti ta makariing dakit adda ni Antida. Nga doa ka mga glututo. Nga nakaswisweet kami. Yeah, dad, auntie. Haling auntie ti awag yo keng kuana, mami ko na yo. Oh, pweso, dad? Pweso, mami? Wen. Gawat na nagpatpat na kami nga nagaramid iti ading kabsat ken kasinsin nyo. Oh, manayuanan kami. Ken plano ni Apo Diyos, dinaragsak tayo. Dadi, nagamang kami ken ka. Kunak mo lang, hangad kayo ken auntie, ay ni mami. Hindi pala yung matkat, si bibiyag ni mami yung ipatpatig ko ni ipag ko. Kas tama ti pa nang ipatig ni antiyo, kinika ayong naasyak data. Kapag nga rin ko nga niya. Nasaan kami nga sa amin inaramid, mati Basol kinapo Diyos. Ngayon may tatawarin ni mami, Saanin nga basol? Wow, kaslamala si bibiyag na di mami. Thank you, mami. Thank you, Lord. Nagkalay sa kami manunay mi kini Merly.
ngem saanin nga huwes. No idi kat simple lang tikalay sami kanisali ngem naisagutak maten manon naimi ti may kadto nga asawa kenti enggrande nga kasar. At syempre, nagbalin niya nga secondary sponsors di kita anak mi. Nakaragraksak kami manong naimi. No kasano tiragsak mi idi kinisali mas itiragsak mi kiniipag nga nagbalin niya nga asawa. Saan kami nga nadaan ti anak manong naimi na siya atmat kunak. Tapno di kasta katag tultuloy iti alada nga panangasikaso mi kanagitan anak mi. Awan tinagbalin nga kapsat iti ama ken kasincin dagiti anak ko. Dagiti anak. Napagraduar da amin manunemi ket nandaan kami matan ti kabukbukodan nga balay. Ni John manunemi agpadpadada nga accountant iti manugang mi kadadaan iti balay duan ti apo ko mi kanakuada. Irindotan ni Lily manunemi doktor mo tinagbaling asawa na ta nurse ni Lily. Adamaten may sanga po kami kanakwada. Ni Mimi manong nemi maestro mo asawa na awampay anak na. Da Mimi kan di manugang mi manong nemi ti kabalay mi dito naipastag mi na bukod binga balay. Tada John kan ni Lily manong nemi kan nagita asawa da anak da dan naman ti kabukbukodan nga balay. Nga kaasidag kami matlay. At damit lata na ikwadro, nga dakil nga ladawan, didisali, manong nemi iti panakasalas ti balay mi. Nga nayapay, iti ladawan nga inaikwadro, iti agkasar kam kini Merly, kan kasar mi kini Sally. Kasla si bibiyag latamet ni Sally kada kami manong, iti dan namin. Dan ni Merly kini Sally, arig na may maysa para kada kami. Dahil nga rod, manong naimi ti pagkasalita, kadagyaman naklaunay, iti anos mo, nga urnos, kalbasang inakinsan keng ka, di detalyena. Kadagyaman naklaunay, tilaing mo, nga nangibasa, kat sabi kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak, nga dimngag ka nagbuya, more power to your program, anong and kadbas. Toy nga radagyaman nga pagayam mo, Lando. Thank you man kang galando, thank you pa nang iburay ti pagkasalita, thank you man kadagiti nagbuya, kan nagdangag, kadagiti saan nga nakabuya, sa pulan yun to, i-replayo, ayan. Maraming salamat po, kada kay aming nga sa para good day and mabuhay tayong lahat.